Hello guys, may fireworks. Di inaasahan. Practice siguro yan sa ano, para sa National Day, Singapore National Day. Tawagan mo si Bibi, sabi mo may fireworks. Dali. May fireworks. Oh, wow. Ipaimot mo ulang kang Bibi. Kaya na, ipaimot ko baka sa imo. Tingnan mo. May camera ako nakaano. Di mo na imot. Imot mo na? Oh. Nasa inyo. My